Hindi po, ang purpose nito is gustong i-launch ng ating butihing Provincial Director na si Police Colonel Jomar Q. Labiano regarding sa Mateo 5 verse 9 na ayon sa Bible verse na pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat sila ay tinuturing na anak ng Diyos. Ang gusto pong ipahiwatig ng ating mahal na Provincial Director is yung kapayapaan dito sa Ilocos Norte. Okay, until when po itong programs natin, sir, at ano po yung mga iba't ibang activities ngayon? So far po unang kon natin nung alas 5 nagkandak po na tayo ng Zumba dance participated by mga course-oriented group din dito sa PNP, mga estudyante at saka mga ng Provincial Ilocos Norte Government. Hanggang hapon po ito, sir? Oo, ito po ay hanggang alas 7 ng gabi. Ngayong araw din po, sir, isasagawa ang protesta rito po sana sa Aurora Park. Paano po yung deployment ng ating mga kapulisan po, sir? So para lahat naman tayo is welcome na magsagawa ng peaceful na pagtitipon. Lahat po ng kapulisan po ngayon is naka-red alert para bantayan po natin yung mga protesta at pagtitipon ng ating mga kababayan. Enough po ba yung bilang ng ating kapulisan, sir, sa rami ng magpoprotesta po? So far, ang buong kapulisan naman ngayon is red alert para siguraduhin na mapanatili yung kapayapaan ng mga magpoprotesta dito sa buong bansa natin. Lastly, sir, any message po sa publiko, lalo na ngayong may sasagawang protest po, sir? Pinapaalalahanan ko lahat ng sasali sa mga pagtitipon na mag-ingat po tayo, magdala po tayo ng payong kasi baka umulan na po at mga protekta sa ating sarili para hindi iwasan po nating magkasakit. Tapos ipakuan natin yung mapayapa ang pagpoprotesta natin para maprotektahan din yung mga ibang tao sa publiko.